Guys, welcome po ulit sa aking YouTube channel. So, for today's vlog guys, ay magmumukbang tayo. So, ang imumukbang natin ay mais. Ayan, so may mais tayo dito. So, syempre, bago ang lahat, bago tayo magmukbang, intro muna. Guys, nirequest lang din sa akin to yung mukbang na to and hindi ko inakalang magagawa ko to ngayon kasi hindi ko alam na may mais din dun sa pinuntahan ko kaninang bakery. Bakery. Kasi yung bakery guys, may katabi siya na palengke. Tapos, ayun, may nakita akong mais. So, naisipan ko, imukbang ko na po yung request nila sa akin. So, ayun, meron po tayo ditong 4 na pirasong nilaga mais. Ayan. So, syempre, meron din ako ditong halo-halo. Ayan. So, may halo-halo ako, guys. Dala sa akin ko ng asawa ko. Ngayon lang, dinala niya sa akin. So, mumukbang na lang din natin. Ayan. So, mag-start na tayo kumain ng mais. So, samahan niyo na ako, guys. Magmumukbang ulit tayo. Ayan. Okay, so round 1. Sobrang namiss ko to guys kasi hindi ako nakakita nagtitinda ng yelo Minsan lang siya, bihira na siya, puro white. Harap pa. So, ayun guys, hindi ko alam kung mauubos ko to. 4 na peraso, hindi ko kaya. Magmumukbang lang po tayo ngayon.
Sarap ng halo-halo guys kahit hindi siya galing Chowking. Ako guys, nasasarapan ko halo-halo Chowking. Sa lahat po ng fast food. Dami niyang saw guys. Maubos ko na siya guys. Sarap guys. Ayun guys, naubos na natin yung isa. Halo-halo muna tayo guys. Feeling ko hindi ko kaya umubos ng dalawa guys. Sa mais. Summer na guys, may nagtitinda lang ng mga ganito. So ayun guys, busog na ako.
nakakain tayo ng isang pirasong mais. So, ang mais ko is malalaki naman siya. Tingnan nyo sobrang lalaki niya guys. So, hindi siya yung maliliit na mais. Kaya, nakakabusog talaga. So, hindi ko talaga siya makain. Ubus. So, itong halo-halo guys, kailangan natin ubusin. Pero di ko sure kung maubos ko talaga. Kasi ang laki So, sobrang laki niya guys. Pero sobrang sarap niya. Tulog kasi yung ginakas ko guys. Kaya ayan. Walang kakain. So, ayun guys. Ayan, malapit ko na siyang maubos. So, hindi ko na kaya. Sobrang busog na po ako. So, thank you po nga po pala sa lahat ng nanood ng aking new vlog. Yung 1K subscribers. And, syempre, salamat din po sa lahat ng mga nagsasubscribe sa akin. And, ayun, hindi ako magsasawang mag-thank you sa inyong lahat kasi din kayo sumusuporta sa akin at nanonood ng aking video. So, ayun guys, tatapusin ko na ang aking vlog sa yung next my vlog. So, thank you for like and comment and share and subscribe to my YouTube channel. And syempre, don't forget to click the notification bell para update kayo lahat sa aking gagawing video guys. So, thank you. Bye-bye!